Ano ka, twinkle twinkle we? Twinkle twinkle. Itong little star ba no? Tanaw ka? Tanaw to. Twinkle twinkle no? Twinkle twinkle. Uy! Kawat ako, Brad. Imo ano yung cellphone? O ako na. Ano mo nagkawat? Sa password ko rin. Sa password. Sure ka mo ana? O ako rin. Sa password. Dara, tanawa. Oh, Ano no? Di na mo hal password. ngasa kay masam ni, hang up. Ako lagi ni. Oh, Yan. Oy, mo jud. Eh, dagan magad. Ayaw, di ma. Ano ka, twinkle twinkle we? Twinkle twinkle. Itong little star ba no? Tanaw ka? Tanaw to. Twinkle twinkle no? Twinkle twinkle. Uy! kawat ako, Brad. Imo ano yung cellphone? O ako na. Ano mo nagkawat? Sa password ko rin. Sa password. Sure ka mo ana? O ako rin. Sa password. Dara, tanawa. Oh, Ano no? Di na mo hal password. ngasa kay masam ni, hang up. Ako lagi ni. Oh, Yan. Oy, mo jud. Eh, dagan magad. Ayaw, di ma.